alis na kami dito sa Tumudmud, sa Malayland. Pero bago kami umuwi sa Davao City, dadaan muna tayo ng Bat Sanctuary para ipasaw si Boy first time at si Pikachu doon. Side trip lang to, mga idol. Quick trip lang. So tara, samahan nyo kami. Let's go. Galing doon sa bahay, mga 5 to 10 minutes away lang yung Bat Sanctuary. So sobrang lapit itong destination na to. Itong destination na to, mga idol, protected area ito. Pinamamahaya ng mga thousands of bats dito sa Samal Island. Malalaman natin yung details dun pagpunta natin, kasi hindi ako familiar sa full detail ng sanctuary na to. So mamaya may ano naman dun eh, may briefing bago makapasok. So dun malalaman natin ang lahat-lahat ng details ng sanctuary na yon. So ayun, malapit lang to. Yung location nito, mga idol, nasa Gamutmud lang. Gamutmud, Babak, Samal. So malapit lang. Kung pupunta kayo dito from the barge, siguro mga 15 minutes away lang, andun na kayo sa sanctuary. Sobrang lapit ito, mga idol. Isa to sa tourist spot at dapat puntahan dito sa Samal Island kung pupunta kayo dito. So ito na yung entrance ng Monfort Bat Cave. At pagpasok mo, kailangan mo magbayad ng 5 pesos para sa environmental fee. At itong Bat Cave na to ay kasama sa Guinness World of Record, largest colony of fruit bat. Hindi pala thousands, bro. Mali pala ako. Millions. Millions. 1.8 million. Approximately. So hindi pala thousands, mga idol. Approximately 1.8 million yung bats na naririrahan dito sa Monfort Bat Cave. So tara, samahan nyo ako. Samahan nyo kami at pasok na kami. Tara, let's go. So mga idol, nandito na tayo sa parking lot ng Monfort Bat Cave at papasok na tayo. So entrance fee is 120 pesos per person. At medyo mababa. It would take siguro mga 30 minutes tong tour na to, since may bago ka makapasok sa sanctuary, kailangan mo nang dumaan ka sa briefing. So ito, papasok na tayo, mga idol. Isang set, copy nyo, isang set sa inyong tanto. Oh. Tapos, 2 pesos yun po. Hindi ko nuggets. May copy, copy nyo. Ah, copy. Opo, yeah. 1 each kayo, copy nyo. Thank you, ate. So, ayan, nagbayad na tayo ng 120 per person. Hindi pala ako nagbayad. Sila pala nagbayad. At Papa, bulalo ka naman. Oh, maya. Ako ang bahala sa bulalo. Ako ang bahala sa bulkachong. Bulkachong? Yo. Bulkachong. Ay, gutom na ako. Tara, dito tayo. So, dito na tayo sa loob. Malaki tong area na to, mga idol. So, ang sanctuary, dun pa banda. Ayan, yung may hindi makita sa video eh. Pero itong area na to is the whole sanctuary. So before ka makapasok dun sa mga caves mismo na pinamamahaya ng mga bats, kailangan natin dumaan dito sa cabana para briefing. So ayan, maghihintay muna tayo kasi may isang group pa na binibriefing. At next batch tayo. A few moments later. So in that year, binilang namin isa-isa, umabot naman ng 1.8 million. We are awarded as a Guinness World of Record in 2010, February 11. Wow. Still, Guinness World of Record pa rin tayo ngayon. Older. Kasi it's more than 2.5 million of bats na ang meron kami dito. At imagine, iisang species lang po talaga yung makikita nyo. Ito lang, na tinawag namin siya, Geoffroy Rosette Fruit Bats. So when we say fruit bats, fruits lang po talaga yung kinakain na. So napaka-healthy kasi fruits na. So yun, mga idol, nandito na tayo. Medyo mahina lang yung boss nyo kasi di pwedeng magingay dito. Ayan, naamoy ko na yung guano sa likod ko. Yung mga itim-itim dyan, kung makita nyo sa video. Yan, lahat bats yan. So siguro sa video,
black lang yung makikita nyo. So ito yung unang bungad ng cave. Ay, no? Lahat? Isang wall? Oo. Weak yung paa nila. Kaya yung nakasabit. Ito na yung cave 3 mga idol. So ito yung may pinakamalaking bungad. Gabi? Dahil daw sa amoy ng mga tae nila. Yun ang parang ang tawag din bro? Marker. Kumbaga sa kapag nagpapalipad tayo ng drone, meron tayong home point. Oh, diba? Return to home. Yun, ang return to home nila is yung cave kung saan sige nag-aaling ako ng baho nung tae nila. Kaya sila nakaka-uwi, mga part-timers. Yun. Hindi ako nadudunung-dunungan kasi yun na naman ang sinabi sa akin ni Alec. Sinishare ko na sa inyo. Sarap yung kasama. May kasama kang vlogger. Sila na yung nabablog para sa'yo. So ito na yung cave 4 mga idol. Hanggang cave 5 lang dun. Cave 5 yung pinakamaliit. Yung itim na to, lahat yan. Bats yan. Parang malaking itim pero dito, kitang-kita na may bats. Grabe. Diyan. Malaki to hanggang dun. Hanggang dun, cave 4, cave 3, cave 2, at saka sa baba, cave 1. At ang last cave, yan, cave 5. Updated as of today, 2.5 million yung population ng bats dito. Hindi yun, hindi siya iniisa-isa pag count mga idol. Gumamit sila ng thermal imaging, sabi ni ate, dun sa briefing kanina, para i-estimate yung mga bats. So, ito na yung cave 5. Ito yung mas maliit. Pero, yung bungad lang yung maliit mga idol. Yung ilalim niyan, malawak pa rin yan sa loob. So, dito, medyo di na ganong mabaho. Yung pinakamabaho is cave 1 at saka cave 2. Yun yung ano, using talaga yung amoy ng guano. So, ayan. Ito, yung limang cave is counted only na as one dito sa Samal Island. All in all, may 70 bat caves daw dito, pero as of ngayon, isa na lang ang may mga bats. The rest, wala nang lamang bats dahil nadidisturb sila ng mga tao. Hinuhuli, binibenta, lalo na yung guano, na mahal ang kilo nun, ginagawang organic fertilizer. Yun ang isang reason na nadidisturb yung mga fruit bats na to. So, by the way mga idol, fruit bats tong mga andito. So, since fruit bats sila, kinakain nila fruits lahat. So, as of ngayon, kaya dumami sila dito, naging 2.5 million sila kasi because of migration. So, yung 70 bat caves na yon, which is isa tong Montfort bat cave na to, yung 69, wala nang laman. Ito na lang nag-iisa. Ito yung protected area. Alam nila na safe sila dito. Kaya nang migrate yung ibang bats. So, napakagandang ano. This is private to mga idol eh. At yung bumubuhay dito, nagme-maintain dito is yung entrance fee ng ano nito, nung place na to. So, konti na yung pumupunta. Ayun, sa ngayon, ayan, kami lang tatlo. Kanina may nauna sa amin dalawa. Tapos ayan, may nakasunod na dalawa ulit. So ganun lang kakonte ang pumupunta dito. So I encourage you na bumisita dito kasi para suportahan natin tong magandang project na to. Which is para ma-preserve yung sanctuary ng mga bats na to. And that was Montfort Bat Cave mga idol. At since tapos na yung tour namin dito, tatawid na kami ng Davao City. Lunchtime na, so kakain kami. Dadalhin ko si Boy Persam tsaka si Nikachu dun sa Bulkachong. Kalabaw yun mga idol. So kakain tayo ng kalabaw ngayon. So ano, let's go!
idol, dito na tayo sa ferry terminal dito sa Samal Island. So makakabalik tayo dun sa Davao City. So ilang minuto lang makakabalik na tayo ng Davao City. At wala pa kaming lunch. Ano, makagutom, panggutom. So next stop natin is Bulkachong para kumain ng lunch. At samahan nyo kami, mga idol. Ang plano, mga idol, dapat kumain kami ng lunch dito sa Bulkachong. Kasi may kaibigan si Boy first time na nag-comment na kumain dito. So dadalhin ko sana sila dito. Kaso ayun yung problema, mga idol. Closed every Sunday, mga idol. One eternity later. So yun na nga, mga idol. So sinserado dun sa Bulkachong. At di tayo makakain dun. Dito ko sila dinala sa Pasitere. Famous dito sa mga Davaoan nyo. Kung taga Davao ka, comment down below kung nakakain ka na dito. Thank you, te! First batch pa lang yan. Grabe naman yan, bro. Bulalo, hinalang, lechon kawali, at kinilaw na isda na malasugi. Sa totoo lang, nanginaya ako pag nagtitira ng pagkain. Kaya kahit usog na ako, nakain ko. Pero sa ganitong lagay, bro, na makunat siya. Eh, sayang eh. Sorry. Thumbnail. So yun, mga idol, sana nag-enjoy kayo sa adventure natin ngayong araw. Madami pang susunod na mga vlogs, mga idol. Pero tatapusin ko lang muna dito. Kasi uuwi muna kami para mapahinga ng konti, maliligo. At susunod yung ibang adventure, mga idol. So maraming salamat at shoutout sa mga bagong first timers dito. Maraming salamat at welcome kayo dito sa channel ko. Kita-kits sa susunod na mga vlogs. Ride safe and let's spread good vibes, mga idol. Maraming salamat. Peace!